Pag ako bawal siguro na. Ayan na! Ayun, magandang araw mga kagamba. Si Koisi TV nandito ulit. What's up mga kuys? Ayan. Ayan, what's up mga kois, mga kagamba. May laban kami, tatlo. Ayan. Ayan, pinagparis-paris na namin. Pinag-ulot-ulot na namin mga kagamba. So, ilalabas na yung kanya. Ilabas ko na rin akin. Yan, umpisa natin dyan. Lalabas na rin kayo, lalabas na rin yung akin. Dito nga pala si, si Idol Happy Man. Oo, shoutout muna sa mga mga tropa natin na andito. Shoutout Mga lumabas ka. subscriber natin. Mawak, yan, mga kagamba. Yan, tignan natin. Yo, Ayan, tapat mo. Aba, Grabe, pinitik lang yun sa atin. Lumaban na yung kay Coach. Ayun na, Iyari ako. okay, nabilangan ng isa. May bosisero load yung kanya. Parang iba yung nakakuha ko, pero sige. Kaya pala natalo, Bawi iba pala tayo. nakuha eh. Iba pala nakuha eh. Paitan. Hindi, okay lang yan. Medyo Isa na malaki lang. yung kanya. Pagka nagsakmalan yan, mababalutan yung Ayan niya. na. Ayun, lumalaban yung kanya. Wala talaga Ibig tayo, sabihin, talo lumalaban tayo. ka ng- Ha? Lumalaban Talo ka tayo. ng malit Walang, sa'yo, walang sakmalan? Lumalaban ka na pala na mas malit sa'yo? Walang kasakman? Ha? Talo tayo. Lumalaban ka na pala? Nang ano? Oh, last chance. Last Pagbigyan mo chance. siya para pag-ibig daw, sabi ni Happy Man. Ito, ilagay mo. Parang kaaway, Ay. kaaway, pinagbibigyan eh. Oh, yan. Nasalo. Yan, nasalo. Pumunta. Sabi ni Tatay Mendo, pag nasasalo daw, walang puntos. Wala yun. Saan niya ginawa yun eh? Salo ulit. Salo ulit. Salo ulit. Sabi ko walang joke. Okay. Sige, Tapat mo last. ito. Yan. Yan, baka madadali Ayan na. na. Wala Wala pa rin talaga. talaga. Wala talaga. Hanggang pitik ka na Hindi lang. pumapalag. Diba, grabe, nakachamba. Nakaisa si Tatay Mendo Nakachamba agad. ako. Pangalawang laban namin, mga kagamba. Nalamog sila. Hindi mo alam, Nalamog sa pinagbigyan biyahe. ka lang nito. Pangalawang laban namin, mga kagamba. Ito na. Lalabas na namin. Oo. Teka, bakit dito na kayo? Shoutout nga pala sa lahat ng vlogger dyan. Oo. Idol Happy Man, thank you sa regalo. Iyon, no? Namigay si Happy Man regalo dito. Ako wala. Bali, siya na lang regaluhan ko. Ganon daw, pag ayaw ka mo, ikaw na lang magregalo. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayun na. Isa, mababawi tayo mga boys. Gumaganti yung Isa kay Koy. pa. Gumaganti yung kay Koy. Ganito sa Ha? akin. Yeah. Aba. Bigyan natin, ano, Patalikuran mo na iyo. Sige po, patalikuran na natin. Pinsan din natin. Hindi pa pala tumatae. Dapat mayroong, mayroong Ayan na. sakmalan yan. OS, saka sila. Pinitik lang. Parang yung sa'yo din kanina. Oo nga tayo eh. Wala yatang pang min-ibin ngayon, ha? Yan natama, tsaka yung kanina. Oo nga eh. Pag wala, tuloy-tuloy natin hanggang makasampung laban yan. Ang daming gagamba ni tatay eh. Ayan na, galit na. Wala talaga tayo. Ayaw talaga, ha? Vlog yan. Saluda. So, Ito, itapat mo dyan. Ay, hindi, malit pala ito eh. maliit yan tayo eh. Oo. Yung kanina nalo mo, Master. Lakad Wala, maliit bangaw ah. Kay Master Mendo, lakad tungaw. Oo, yun. Idol Happy all Man? one na kami, all one na. All one na, mga kagamba. Saan siya, pinagbigyan ka lang eh. Oo. Nakaisa ka na. Sige, diyan ka muna. Wag, All mawawala one na, yan mga dito. kagamba. Ito. Dito, Dito na Tingnan lang. natin, sana nga ito yung magandang laro. parang gamubahin. Okay. No? Ito pa lang gagamba ko tayo si Putol to. Nalaban ko ng Si Spider Putol. Doc. Oo. Oo. Sige, alam ko naman lalaban ko siya. Nakahawak. Yan, Sige, si Putal yung akin. Putol yung sa'yo. Ayan na. Ayan na. pinatalikuran Pag ako na. bawak siguro, nagpangan. Ayan, Ayan ang sabi main ko, event. Sinundan pa. Grabe. Sinundan pa. Lumalaban pa rin si Putol, mga kuys, oh. Oo. Pero natamaan din yung kay Tatay Mendo. Oo. May tama talaga yan. May Wala tama. na, nanghina na yung akin. Di ba may tama ka, Mahina na Master? yan. Akin Sa ba yung akin? nanghinga? Sa akin, Akin tay. ba? Sa Akin ba yun? Ikaw. Sige, talikuran mo Sa'yo? na tayo. Ikaw, Master, may edad ka na. Sa'yo yun, nanghina? Ikaw.
Si Idol Happy Man, bumaboses. Ayan Ayan na, na, talikuran ayan na, na, ayan na. ayan na. Ayun na, wala na. Wala na, yan. na. Kantahan mo, Master. Kantahan mo. Kantahan mo. Sambang pula. Simula ang saputan Saputan at kagatan. Hindi na pinagalaw. Katis-katisan ang kanyang kalaban. Pero pinapatay sa'yo. Ayun, no? Negative na, negative. Barawan. Kanina yung, yan o. Panalo yung sa kanya. Kaya naman pala pakanta, pero kung kanya yun, hindi kakanta. So, ayan lang mga quiz. Ayan, mga kagamba. Dali tayo, 2-1. Tatay Tuwan, Mendo. mga Tatay kagamba. Mendo Iyon yan. ang pinaka-main event niya. Gusto mo isa pa? Ito tayo. Ah? Labanan na. Ay, labanan Oh, ko yan? sige. Ilaban na lang kaya natin dito. Oh, sige tayo. Ilagay ko na. Ilagay mo na. Oh, sige. Oh. Ayan. Ganon kami. Kahit may kinakain? Ganon kami. Mas matapang Sa akin, di mo ginagawa yan. Wala kayong ganon. Sa amin lang may Ngayon, ganon. malalaman natin, hindi ka makalabas ng malaki ngayon. Ayan na. Ayan na. Sige, Master, tanggalin mo muna yung ano. Madadali yung sa'yo. Madadali. Tanggalin mo muna yung patay. Ayan, share sila. Ah, Ayan, nako, delikado to pag may akala niya ano, may sumasakot yung nakaramdam kalaban dyan. niya. Oh. Ay, Akala niya mapapagod yung atin. Ah. Ayan na! Ayan na! Nadali yung akin. Ayan na! Ayun. Katis-katis, oh. Oh. Grabe. Grabe. katis-katis, oh. Dati nanggal mo kasi yung ano, Master. Oo. Naawa ko. Ay! Naawa ko sa gagam ko. Pinagbigyan mo, Master. Ah? Pinagbigyan mo. Oh, ay sabi mo. Sabi, lumabas yung ano, Tanggalin mo na yung ano. Pinagpagisan yung mga gagamba natin, Kuis, oh. Ayun. Di ulto. All to ba o to 1? Di, ano yan, 1.5 lang. Kasi 1.5. ano na to, nakalaban na 1.5, 750 ml lang to. Ayun na, pinatalikuran na ni Tatay Mendo. Ay na talagang gumala. Ayun. Labasan mo, Tatay. Nakita nyo? Ay, labasan natin ulit Oh, yan. Tay, pagka natatalo, labasan mo. Oh, tuloy-tuloy. Ayusin nyo yung labas ng ano ba? Gagamba. Happy Yun, Man, ayusin gagamba. nyo. Eh, Pasko naman ngayon. Ayusin mo, Master. Pagbigyan natin mga viewers natin. Ayan, shoutout nga pala, may mga bisita si Tatay Mendo, ayan oh. Ayan, mga taga Mindoro daw po yan. Tapos may bisita rin po, taga Las Piñas, yung naka-t-shirt. Ako taga sa puso nyo. Ah. Sa puso nyo, sa puso nyo. Ayan. Ako na umawak, pakailamero ako, mga kuis eh. So, hintayin lang natin, naglalabas ng gagamba Tatay Mendo. Oo, sa dami wala mapili. Tayo, okay lang plug ko yung yung Alin? sa Oh, sige. O nga pala mga kuis, no, if ever na gusto nyong tumulong sa mga cancer patient dyan, PM me lang. So may kisuyo Tatay Mendo, lalagay ko yung number doon. Kung gusto nyo mag-donate ng dugo, PM nyo lang ako. Tapos tulong tayo doon sa mga cancer patient. Tapos meron din akong kasama si Bogs, Gagam Bogs. Ano rin sila, tumutulong din sila sa mga Marshall cancer patient. family. Eto, Bogs, ano nga yan? Marshall family po. Ayun, Marshall family. Yung Marshall family naman, tumutulong sila sa mga cancer patient, tsaka sa mga less fortunate, mga Bibigay kami ng mga konting kasiyahan. Sa nagbibigay ng konting kasiyahan. Ayan. Parang So, si Happy Man, puro kasiyahan ang binibigay. Parang si Happy Man, nagbibigay ng kasiyahan. Hindi sa akin konti, marami sa akin. Maraming kasiyahan daw. Yung mga sumasaya, nalalagutan na ng hininga. Yung sobrang dami yun eh. So, yun lang, hinintay lang natin Tatay Mendo. Ayan. Sino pa ba mga Ang pupunta, hirap boss? pumanap ng malaki. Wala na ang malaki. Gabi Ikaw pa lang? sila. Ito na lang. Si Happy Man lang, sapat na. Oo, tugpulan na to. Huwag na natin hanapin yung iba. Pabayaan mo sila. Hindi, Maliit mamaya to, pa sila. ano? Gabi pa Maliit sila. to, maliit Gagam to. choice. Yung Alas malaki tayo, laki nyo na tayo. Mga 3, tawag mo. Nagpapagupit pa raw siya. Yung mas malaki pa dito. Tayo natin. Malakas pa siya eh. Tawagan mo sa Gagam choice. Yan. Wala, maliit. Mukhang si Happy Man nakamatch nito ah. Oo, si Happy Man na yata kamas niyan. Tandaan nyo, dugo daw ay donate, hindi ihi. Dol. Dol, nasa ka na? Papa-importante ka, Dol. Sikat ka na ba? Sikat ka na ba? Nagpapa-importante ka? Shoutout kay Spider Doc. Akin na dito, may, Nakalaban marami ka ko rito siya kahapon. may mga fans ka raw dito kasi hindi ka Wala kalala. nang kamas yan. Wala na. Sige tayo. Okay na to. Mga fans mo kasi hindi ka kalala. Yun. Yun ang laban namin Sige, Dol, nandito na, may mga nag-antay Boys dito. TV, mga kagamba. Ingat, To, Dol. parehas Okay, kami bless you. nakados. Oo. Okay. Pero pinartidahan tayo, Tatay Ah. Mendo. Yung nilaban niya sa akin, nilabanan ko po. Yun. Ito na siya, Tumi.
tihaya na. Ipatigil muna natin yung vlog kasi magkausap ayun tayo lang. eh. Oo. Ipatigil muna natin sila. Ayan mga kagamba, shoutout muna kay Happy Man, namimigay ng regalo. Oo. Uriga, saan mo regalo? Yari Ay, tayo. mga gustong magkaregalo, Meron punta tayo. lang kayo kala Tatay Mendo. No? Kausapin nyo lang si Happy Man para maging happy kayo. Patay tayo Yung mga yata dyan. mga subscriber natin mga kagamba na taga Mindoro, taga Las Piñas. Ayan, mga Natalo na yung kagamba. dalawang gagawin mo. Ayan mga quiz. So yan. Di na lang. Maraming Ayan, salamat. mga kagamba, maraming pong salamat at hanggang sa muli.